Alright mga idol, ipapakita ko sa inyo kung paano tumira ang hindi pa nagalusal. Yan o, tinira ko na yan ng kaliwete para wala kayo masabi. Yan, isang banat lang, tibag na agad. Ganyan talaga ang buhay ng construction worker. Yun o, minsan meron, minsan wala. Yun o, tiyaga lang ang kailangan. Kung walang tiyaga, walang nilagang baboy. Yun o, lalo na kung may ganyan o, yung mga bakal. Sayang naman kung hindi pa pakinabangan. Pwede pa yung kilo per kilo sa junk shop. Sapagkat talagang ganyan, kung may tiyaga, may nilagang baboy.